Janelle and welcome back to my channel! Yes guys, for today's vlog, ang pag-uusapan natin ay isa sa mga paborito nyo pong topic, which is Singapore. Yes guys, pag-usapan po natin ang Singapore, tuloy-tuloy po natin yan. So guys, ang specific topic natin ngayon is kung ano ba ang iba't ibang uri ng pass sa Singapore at Magkano kaya ang minimum salary nito? Okay? So, guys, kung kayo yung tao na gusto nyong malaman at may katanungan kayo sa sarili nyo kung pwede ba ako sa Singapore, so, dito nyo po malalaman. So, guys, don't skip it. Watch it from the beginning, from now until the end para alam nyo po kung saan po kayo lulugar. Okay? So, guys, kung hindi nyo pa napapanood yung uh, vlog ko nung nakaraan about the Singapore, so please post this vlog at Lipat po muna kayo doon. Panoorin nyo po muna para po mas klaro ang pagdi-discuss po natin ngayon. Okay? Okay! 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 Para nagkakaintindihan tayo. Okay guys, let's start. So guys, ang uunahin ko muna pong pass ay yung tinatawag nating ipas. E okay? Ano nga ba yung ipas e o yung tinatawag nilang employment pass. So guys, itong employment pass ay para po ito sa mga professionals, okay? Tulad ng mga managing directors, CEO, managers, mga specialists, mga doctors, uh, dentists, yung mga ganon, okay? Engineers, so yun yung mga specialists, mga executives, Okay, yun po ay pumapasok sa IPAS. E so guys, ano po ba ang minimum salary ng mga Pilipinong naka-IPAS? E okay, so minimum salary po na required ng MOM dyan or Ministry of Manpower, search nyo guys kung ano yun, okay, ay 3,600 SGD. So magkano po yung guys? Around 134,000 per month. Okay? That is basic pa lang po at 3,600 o 134,000 pesos per month. Basic salary. Okay? So, ano bang maganda dito sa, sa ipas, no? Ang maganda dito, guys, is hindi na po kinakailangan ng kota dito. Okay? Hindi po siya ginagamitan ng kota system. Kat, hindi katulad ng ibang PAS, okay? So, kung professionals ka, kung ikaw yung mga managing director, CEO, uh, mga doctor, dentists don't be shy guys, hindi nyo na po kailangan ng kota you can try your luck to apply, okay? So yun guys, um, ang mahirap lang dito guys, is kasi nga kailangan, meron kang, mapapatunayan mo kay MOM, is, you possess an acceptable qualifications para sa position na yon, okay? Hindi mo pwede, hindi ka pwedeng mag-apply ng doktor sa Singapore nang hindi ka naman po nakagraduate <laughs> ng medicine o wala ka naman pong experience, okay? So yun guys, mahirap-hirap lang talaga makakuha ng ipas but hindi na siya kinakailangan ng kota, okay? Okay guys, ang next pass na i-discuss natin ay ang tinatawag na entrepreneur pass. So guys, from its name itself, no, is entrepreneur means ito yung mga foreign individuals na pumupunta ng Singapore para mag-set up ng business. Okay? So, yung po dapat. Siyempre, guys, may mga qualification din pag mag-set up ka ng business. Hindi naman pwedeng zero ka lang. Kailangan mong patunayan kay Singapore na you can set up a business para maging qualified sa pasta to. Ngayon naman, guys, istumpukin natin yung pass na pinaka-paborito na binibigay sa mga Pilipino. Okay? Ito po ang tinatawag na S pass. Yes, I think S is stand for skilled pass. Okay, so yun nga. Para po kanino ito, sino pa yung mga qualified sa S pass? Katulad nga ng sinabi ko. Katulad nga ng sinabi ko kanina na itong pass na to ay usually ang hawak ng mga Pilipino dito sa Singapore. Kasi guys, sino ba yung mga qualified dito, no? Uh, as I can say na as long as meron kang diploma, meron kang educational qualifications is pwede ka na sa ESPAS, okay? So, usually yung mga technicians, mga ikatrabaho sa F&B, mga nasa office din, mga accountant, marketing, mga ganun. Binibigay sa kanila ESPAS, okay? So, ano ba ang minimum salary ng ESPAS, you know? ang minimum salary ng ESPAS, katulad ng sinabi ko sa aking nakaraan na video, ay 2,400 per month. Okay? That's the basic salary. 2,400, which is around 88,800 pesos per month. So, basic po yan, guys. And usually, guys, gusto ko pong i-highlight sa inyo na hindi po binibigay ng company kung ano yung pinaka-minimum. So, usually, mas mataas po doon, okay? So, usually, yung mga taong may hawak na espas is hindi kumikita ng 2,400, but more than that, okay? More than that. Usually, meron silang 2,600, 2,700, 2,800, okay? Depende sa employer nyo kung gaano ka kabait. At depende din po sa trabaho din na inyong ginagawa, okay? So guys, bakit nagbibigay yung mga employer sa Singapore ng above minimum salary? Kasi guys, gusto nilang i-make sure na maa-approve yung visa niyo Kasi nga guys, sinabi ko na sa inyo na minsan o madalas pala, madalas sa mga employer is mas gusto nila yung mga foreign workers. Kaso, ang nagiging problema nga is yun sa pag-apply ng visa. Bakit gusto nila yung mga foreign workers guys? Kasi yung foreign workers mas ayun tagto meron silang pinangahawakang visa so hindi sila basta-basta nakakalipat ng trabaho so ang tendency kapag tinrain nila yung person mas tumatagal sa trabaho kaysa sa mga locals na ititrain nila ngayon tapos ilipat na naman sa susunod kasi meron silang kalayaan na lumipat for foreigners, pwede kayong lumipat, guys. But, sobrang hirap. Kasi, guys, sa Singapore, katulad ng sinabi ko sa previous vlog ko, na ang visa ay pag-aari ng employer. Hindi nyo po yung pag-aari. So, ibig sabihin, kapag meron na kayong visa, S po naman, nagkaroon na kayo ng visa na in-apply ng inyong employer, hindi ninyo pwedeng gamitin ang visa na yon kung lilipat kayo ng ibang trabaho. So, anong gagawin nyo guys pag gusto nyo ulit lumipat ng trabaho? Kailangan nyo na naman pong mag-apply na naman ng visa. Hindi po kayo mag apply kung hindi ang inyong employer. So, ngayon, makahanap man kayo ng trabaho, ang susunod na question nyo sa sarili nyo, ma-approve kaya ang visa ko. Okay? So, ang tendency ng mga, uh, mga foreigner is nag stick sila ng matagal sa trabaho. Okay? Yun po yun. Okay? So, ayun po guys ha. Malinaw na po tayo sa S-PASS. Ngayon naman po, lipat naman po tayo sa isa pang klase ng PASS. Ito po ang tinatawag na work permit. Opo. Ang tawag po dun ay work permit. So sa work permit guys, may dalawang klase po 'yan, okay? Yung unang work permit is para din po sa mga semi-skilled o unskilled workers. Katulad po lang mga ano, mga construction, mga uh, marine shipyard, mga manufacturing. ayan, diyan po lumalabas ang work permit, okay? So usually guys, sino ba yung mga nagkakaroon nito guys? Actually, sobrang hirap po na kapag nag uh, tourist po kayo sa Singapore at naghanap kayo ng pass ay eh makakakuha kayo ng work permit. Usually guys, ang mga nag-aalok ng mga work permit is galing sa mga agency. Okay? Even mga nurse po, mga assistant nurses, ganyan. Minsan ang binibigay lang sa kanila is work permit. Okay? yun nga po, basta mga nanggagaling sa uh, agency, ganun po ang ina-apply work permit. Pero hindi lahat, guys, ha? May mga naka-agency din po na mga naka at kumikita po ng minimum salary ng espas. So guys, ayun, sa work permit ba ay may minimum salary? Wala po guys. Wala pong sinabi si MOM kung ano dapat ang minimum salary na ibabayad nyo sa mga work permit holders. Okay? So ano pa ba? Kailangan ba may diploma ka para maging eligible sa work permit? Hindi rin po. Hindi rin po sinabi ni MOM yon Okay? So kung gusto nyo po pong malaman about sa work permit guys, just go to the website of MOM or Ministry of Manpower sa Singapore. Okay? So guys, ngayon another type po ng work permit is yung work permit for domestic helper, foreign domestic helper. So guys, alam niyo na po 'yun, no? Marami po tayong mga kabayan na kababayan na wor, uh na domestic helper, hindi lang po sa Singapore but sa marami pa pong bansa, okay? Pero sa Singapore guys, ayun po ang hawak ng mga Uh, ng mga domestic helper yung work permit. So again, guys, mahirap po mag-walk in, okay? Hindi po advisable na mag-walk in po ang mga domestic helper, okay? Hindi po gano kasi paano po kayo mag-walk in? Hindi naman po kayo pwedeng kumatok sa mga bahay, bahay 'di ba? Na na mag-apply po ako ganyan, hindi po ah, hindi ko hindi ko po 'yun sinabi, okay? So pag work permit guys, sa mga domestic helper, usually is dumadaan sila ng agent. Or, okay? Or, pwede rin guys, na kunyari, meron kayong kakilala dito, okay? Si best friend ng amo ni, ano, ni, yung amo ng best friend. Yung best Scene one, Apple, take two. So, kunwari, okay, yung amo ng friend mo, okay, my best friend, Okay? So, this best friend, sabi dun sa amo mo is, uh, friend, meron ka bang kakilala na iba pang ano, domestic helper, na helper na pwede magtrabaho sa akin, friend? Sabi naman ni amo niya is, no problem, tatanungin ko si domestic, si helper ko. O di ngayon, tanong naman si amo do sa helper niya kung may kakilala. yon pwede yun guys. Mag-recommend ang friend, i-recommend kayo ni friend nyo doon sa amo na sa best friend ng amo niya o okay? kahit sino pa recommendation yon pwede yun guys kasi pwede rin namang mag-apply direct ang mga uh, amo ng mga helper sa MOM okay So, ayun guys, yun po ang aking payo. So guys, sa mga domestic helper, may chance po kayo na kahit na nasa Pinas po kayo, e eh, pwede po kayo magkaroon ng aamo na mag apply ng pass nyo. So hindi nyo na po kailangan na pumunta pa sa Singapore bago kayo makahanap ng trabaho. Ang advisable po sa mga work permit domestic helper is either agency o kapag ni-recommend po kayo at in-apply na at approved na ang pass ninyo. Okay? Tsaka lang kayo pupunta doon kasi ang bibili po ng ng inyong ticket ay hindi kayo kundi ang inyong boss. So, depends na po yung sa negotiation. Pwedeng sila nang bahala o pababayaran nila, ibabawas sila sa sahod niya. ah uh, ganun po, okay? So, ayun po guys. So, minimum salary guys sa mga domestic helper, wala po. Pero sa pagkakaalam ko po is, pumapatak po yan ng 600 SGD or 20,000 pesos per month. Okay? Tapos lagi increase po yan eh, nag increase So, bahala na po si boss doon. Ano? Guys, meron din naman po ako mga kilalang mga domestic helper na ang kinikita po ay around 800 SGD. So, depende po 'yun kapag mabait kayo sa inyong amo at mabait din ng inyong amo, ini-increase din po kayo niyan every month. Ah, uh, sorry, every year. So, ganun, depende po 'yan. Ano? So, ayun po guys ha, malinaw na po tayo sa mga different passes at kung saan po kayo lalagay. Sana nakita niyo po ang inyong sarili kung saan po maaari sa mga passes na iyon. Ano? So, yun po guys. Kung may katanungan po kayo, wag po kayo mag-alinlangan na mag-comment below. And kung like nyo po to, please like it and hit that subscribe button. Okay? At yung bell button din po para ma- Subaybayan niyo pa po ang iba pong mga payo sa pagkatrabaho sa Singapore. Okay, maraming maraming salamat po sa panonood guys. See you again on my next vlog.